Okay mga guys, ito po yung area ng San Isidro, San Julian, Samar. Sobra pong lakas ng ulan dito sa amin. Bali ito po yung tubig baha, ang laki. Yan. Yung mga bahay dito naabot na. Yan po yung mga bahay na yan na naabot na ng sobrang laki ng tubig. Dito po ito sa San Julian, Samar mga guys. Bali itong bahay na ito tinatalian na ng PC kasi malapit na maabot yung sahig. Yan, tinalian na yung bahay kasi palaki ng tubig.